Hello mga shy, good morning. Today is Friday. Ang oras natin mga shy ay alas 9 na mga shy ng umaga. So maaga kong nagising mga shy. Yan ang lulutuin ko mga shy, manok. So nagluto pa ako niyan mga shy ng kanin. At syempre ito ang mga ricados mga shy. Hiniwa ko na bombay tsaka ahos mga shy. At syempre mga shy, hindi mawawala ang tuyo, magic sarap, at oil kasi importante yan sa pagluluto ng adobo. So, atin lagyan ng 5. Kuna lang mga shy yung sa music kasi bawal ang music mga shy kay Facebook mga shy, iwan ko kung bakit. So ayan na. Ako mga shy, pag nagluluto ako mga shy ng adobo, iuuna ko talaga mga shy ang ahos tsaka yung bombay mga shy bago ang oil. So after mawala na yung tubig mga shy, yan. So halo-halo muna konti. So, ayan mga shy. Tingin lang kayo mga shy kung paano magluto ng adobo. Ganun lang kadali mga shy. So, ayan. Pag matapos na yan mga shy, pag tuyo na yan mga shy, pag wala ng tubig, so, lagyan na natin ng kunting oil mga shy. So, ayun. Pagkatapos nating malagyan ng oil, atin na naman yan ihahalo mga shy hanggang sa umitim. So ayun mga shy, habang nag-aantay tayo na maluto yung bombay tsaka yung ahos mga shy, hindi pa umitim kasi ako mga shy, papaitimin ko yan mga shy, o diba? So syempre huhugasan muna natin ang manok na karne mga shy. Ako mga shy, pag naghuhugas ako ng manok, tinatanggal ko yung mga skin niya, mga excess skin niya mga shy. Binabalatan ko yan mga shy. So ayun. Yan na lang natin mga shy kasi mag-copyright man tayo mga shy kung lalagyan natin ng kanta oy. Ang tagal oy, bilisan natin mga shy. At ayun na nga, nahugasan ko na mga shy. May team na mga shy, ang ahos saka bombay. So, ilagay na natin mga shy ang manok at haluin natin mga shy. At pagkatapos ng mga shy, takpan natin at antayin natin ng 5 minutes hanggang sa maluto yung manok mga shy. Nakalipas ang 5 minuto mga shy. At haluin ulit natin mga shy. Okay, ganyan para lahat ng mga sauce or magic sarap. Takam. Wala na akong sasabihin mga shy. At yan. Lagyan na natin ng toyo mga shy. Konti. Pagkatapos ng toyo, lagyan natin ng magic sarap. So, hindi mabuksan. Buksan ko muna mga shy. Ganyan ang pagbukas mga shy, diba? So, lagyan natin konti. Konti lang mga shy. Pagkatapos, huwag natin ubusin yung magic sarap. Uy, sayang. So, ayun. Pagkatapos mga shy, lagyan natin ng tubig konti mga shy. Konti lang. Yan. Konting tubig. Pagkatapos, haluin ulit. Ay, tinakpan na pala mga shy. Pero, buksan natin ulit. Haluin muna para yung magic sarap. Yan. Para even yung ano niya, sarap.
Oh, siksik liglig. So, ayun mga shy, pagkatapos niyan, takpan natin ulit mga shy, and then wait for 5 minutes na naman. At ayan na nga mga shy, tapos na. Haluin na naman natin mga shy, at syempre, lagyan natin ng kunting asin mga shy. O pag ganyan-ganyan lang mga shy, kunting asin lang para hindi maalat yung adobo natin kasi nilagyan na natin ng toyo mga shy. So haluin natin ulit at takpan natin ulit yan mga shy. So ayun na nga mga shy, after nating haluin, so parang luto na siya mga shy. Try nating taste mga shy kung masarap na ba or okay na ba or kulang pa ng tubig, toyo or asin. Ayan mga shy. Ayan mga shy, para sa akin okay na siya mga shy. So pwede na natin siyang i-transfer. So ayan mga shy, kung nakikita nyo, luto na siya. So ayan mga shy, luto na. At syempre, it's kain time. Kasi gutom na talaga ako dyan mga shy. So syempre, masarap kasi ako yung nagluto mga shy. Eating time. Wow! Sarap. Thank you for watching mga shy. Happy Friday!